sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, dyan sa area ng Catbalogan and Tacloban, hanapin nyo lang yung CMD Center, madali nyong mahanap yan. Dyan sa, asa na yung sa Codigo. Yan, dito. CMD office sa Catbalogan, mga taga Catbalogan dyan. Ito yung iyong CMD Center, 53, hanapin lang, yung malaking titik na CMD. 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top St. Therese Family Drug Store. Opo, open yan Saturday hanggang Tuesday, 8 a.m. to 5 p.m. At dyan naman sa area ng Tacloban, hanapin lang CMD Office at Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Open naman dyan Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Yan po ang ating office address dyan. And of course, sa mga taga Camarines Norte, abangan nyo na lang yung schedule ng ikot ng iyong lingkod. Opo, magkakaroon tayo uli ng gagawing health symposium. Pero mga taga-diet, yung mga malalapit po dyan, free health consultation po kayo dyan sa CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. Opo, timingan nyo lang na merong mag-handle sa inyo. Libre kayo magpakonsulta tungkol sa inyong mga problema sa kalusugan. Dahil anuman po ang inyong mga problema sa kalusugan mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Huwag niyo pong intayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices dahil ang produkto natin, tried and tested na po talaga yan. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Pero ngayon, eto muna isang kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating product. O yan, problema to ng mga kalalakihan nag-edad 40 up. O diba, ang daming mga cases na yan, may mga prostate problem, nakakatheter na, at hirap na sila, pero pakinggan natin paano nga siya natulungan ng ating produkto. Kaya calling all people, yung mga kalalakihan dyan, may mga prostate problem kayo, nako, pakinggan nyo lang po ito. Okay, may bisita po ako dito sa aking office sa Legazpi City at narinig ko ang ganda ng experience nitong isa ditong pumunta dito. Kaya ma-interview natin para maka-inspire man po siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Sir, kailangan ko pangalan mo, edad at taga saan po? Taga Ginubatan. Pangalan? Igmedio Rico. Ilan yung edad nyo? 62. Okay, sa edad mong 62, ano ba yung mga pinagdadaanan mong health problems po? Prostate. Yun lang ba? Opo. Hindi ba tumataas yung BP mo? Hindi. Normal lang po. Normal. 120. So, yung problema mo sa prostate problem, nahirapan ka ba mag-ihi? Nahirapan po. Ilang buwan na? Dalawa. Yung nakakateter. Dalawang buwan. Kinatiter ka? Opo. Kasi pag walang catheter, di ako makaihi. Ilang buwan kayo nakakatheter po? Dalawang buwan. Ano yung mga pinagdadaanan mo habang may catheter ka? Nahirapan ka ba o ano? Nahirapan po. Kasi sa gabal yung hindi makagawa kung anong gagawin. So, yan, dalawang buwan siya nakakatheter. Ano bang recommendation sa'yo ng doktor? Anong pwedeng gawin sa'yo? Pinag-resita ako ng gamot. Ilang buwan mong iniinom? Maintain yun po. Ilang buwan mong iniinom? Matagal na. Mga taon na yung iniinom ko yun. Para ba yun sa prostate? Opo, sabi nila, yung resita nila sa akin. Hindi ka pa, wala bang recommendation na kailangan kang operahan? Naka-schedule na po ako nung October 2.
diyan sa BR, TTX. Tapos, biglang pinapunta kami ng September 30 kasi pizza 2 schedule ng operahan. Tapos pumunta na kaming September 30. Biglang nagsabi na sira daw yung pang-laser nung gamit. Hindi man natuloy. Kaya umuwi na lang kami. Kaya ako ng CMD, tuloy-tuloy mag-inom. Yun ang nagpa-ultrasound. Bumaba, dati 100.9 yung enlarged, malaki. Tapos magpa-ultrasound ako, naging 88 na lang po nung mag-inom ako ng CMD. Ilang drops po iniinom mo ng CMD? O umiinom ka rin ba ng CBF, yung tableta? Opo. Ilan po? Dati, 60 yung drops. Tableta. Dati 8. Tapos pagpunta namin nung isang buwan, sabi, bawasan daw ng 2, 6 na lang yung tableta. 6 tablets, 3 times a day. 2 times a day. 2 Yung times a day. umaga sa... So, ilang days mo, di ba nakakatheter kayo? Ilang days mo naramdaman yung pagbabago sa health mo? Mga may gitsang buwan na yung pagbabago na normal lang pag-ihi ko. Hindi. I mean, di ba, nakakatheter ka, nag-umpisa ka mag-take ng CMD? Opo. Oo. Ilang araw yung pagbabago? Mga 2 weeks yun, nagbago. Oo. Kaya pinapalitan ko yung catheter kasi pag 2 weeks daw, palit naman ang catheter. Tapos pinapalitan ko na, hindi naman yung catheter. Di ko na pinakatheteran. Tapos tinry ko mag-ihi sa CR. Nakaihi na ako marami. Yung pala, lumiit na kasi yung catheter ay prostate. Oo, nung pag-inom ko ng CMD sa katablet, CBF. Nag-detox ka po? Nag-CR juice ka? Opo, isang beses lang. So, October ka nagpunta dito? Na nag-umpisa? September. September ka nagpunta Opo. dito. Oo. Oo. So, ngayon wala nang catheter? Wala. Mag-umpisa ng September to, wala na akong catheter hanggang ngayon. Okay na yung pag-ihi niyo po? Okay na po. Okay. So, aside nung sa prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan? Mayroon po. Ano po? Yung mga sa pag-dumi. Dati hindi regular? Kung minsan, tuloy, kakadumi ko pa lang, mamaya-maya, dumi na naman. O ngayon? Ngayon, mabibilang na lang ko yung pag-CR ko. Kung minsan, mga 2 beses. Normal yan. Opo. Normal yan. So, lumakas po ba kayo? Opo. Yung tulog nyo, kumusta po ngayon? Masarap na yung tulog ko. Dati, iniisip ko kasi, kaya hindi ako nakakatulog kasi nararamdaman ko, nandiyan naman yung nagkaihi naman ako, kahihi ko pa lang, maya-maya, wala pang 5 minutes, may ihi naman. Parang hindi naubos yung ihi ko. Pag nakahihi na, masarap na yung pakiramdam. Tapos, parang hindi naubos yung ihi ko. Balik na naman ako sa CR. Ngayon, nangahimbing na akong matulog, nakakaramdaman akong ihi, pero matagal na, ihi naman ako, para hindi ako nagtatagal. Natakot kasi ako pag nagtagal ng ihi, kasi pag nagtagal, di na ako makaihi. Lalong dami ko ihi, wala nang lumalabas. Okay. So, tatay, anong message na masasabi mo, mapakinggan yung kwento mo para maka-inspire ka sa mga katulad mo na nagkakaroon ng mga ganyang problema? Recommend mo ba? Maraming salamat po sa namin yung CMD na yun na nakatulong sa prostate ko na nakaihi na ako kahit walang catheter kasi nung hindi pa ako umiinom ng CMD kahit may catheter nahirapan ako
maraming ihi ko, hindi man lumalabas na sa puwerta. Sa ano na lang, sa hose dumadaan. Kaya nung nag-umpisa ako bumili kami ng CMD, September 24 ata yun, pumunta kami dito. Yun ang pag-umpisa ko mag-inom. Tapos magpapalit ako ng September 2 ng catheter. Di ko na diretso yung catheter na sabi ko, Nakaihi ka na. nakaihi na ako. Tinry ko doon sa CR ng ospital. Sabi ko sa doktor, nakaihi na ako, Dok, na kahit walang catheter. Tapos, wag na natin, lagyan. Bumalik ka na lang kung hindi ka naman makaihi. Ayan. Pangalan po at taga saan ulit? Ako po si Mr. Igmedio Rico from Doña Mercedes, Ginobatan, Albay. September 8, 19... Ayun nga na sa mga listeners natin na nakakatuwa. Actually, hindi lang siya yung mga ganyan ng cases na nakakatheter na ang advice lang ay operasyon pero natulungan ng ating product. Oo, 'di ba? Isa 'yan sa mga kwento ng kagalingan ng mga due for operation, hindi na kailangan mag-undergo operation. Hello kay Ma'am Michelle Biascas, Sir Mike Lianeta, and Sir Pedro Villanueva. Oo, ang dami na po. Kaya naman sa 20 years na pag-share natin ng kagandahan ng ating product, ang dami nyo na, maraming salamat. Ang dami na po na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. Hello kay Ma'am Cindy Aicardo. Okay? So, yan po ang natin. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalams, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. By the way, ulitin ko yung pasasalamat ko sa inyong mga sa inyong suporta, lalo yung mga nag-attend ng ginawa natin na regional convention. So, amazing. Inabot pala tayo ng 250 plus sa attendance natin. Natalo pa nga natin yung National Executive Convention sa attendance. Maraming salamat. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag niyo pong intayin, lumala ang inyong mga sakit. At ulit-ulit ko yan, binabanggit, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, at pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Ang dami na po niyan. Ano yung mga, di ba, yung may mga hypertension, mga diabetes, sakit sa puso. Pag naagapan, simple lang po yan. Promise, simple lang. Even, ayan, asthma, simple lang yan. Opo, ano naman yung mga due for operation na natulungan natin? Di ba yun, mga prostate problem. Hindi na kailangan na operasyon pag naagapan. Yung may mga polyp sa ilong. Di ba, may mga thyroid problem, may goiter. Opo, sa atin, unti-unti yan. Mapansin mo yan talaga. Taking our product, example lang natin, halimbawa yung may mga thyroid problem. Pag kayo nag-inom ng ating Power Trio, hindi lang yung thyroid problem nyo ang matutulungan. May iba kayong health problem na matutulungan po. Ganon ka-amazing yung ating product. Kaya yan, ganon pa rin. Yung mga kidney stone, gallstone, promise, hindi kailangan ang operasyon. Katulad nung minsan na nagpunta sa akin, ang problema lang ng asawa niya ay hindi raw makadumi ng maayos. Kaya bumibili ng CMD. Buti na lang in-interview ko. Sabi ko, ikaw ma'am, kumusta po? Sabi niya, twice a week tinatakbo ng ospital because of gallstone. Hirap na siya. Ay nako, buti na lang sabi ko ma'am, na kwento mo. Ayun, minanage natin yan. Nailabas lahat ng gallstone na walang operasyon. Sinabihan na siya ng doktor na operasyon para matanggal. Diba? Ganon po ka-amazing yung ating product. Ulitin ko lang,
Sa mga listeners natin, ito yung aking text hotline. Text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717 sa area ng Catbalogan, Samar. Hanapin lang CMD Center at 5391 second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. CMD Center in Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City, malapit sa Doctor's Terminal. Opo, take advantage mga taga Tacloban. Opo, ang dami rin nating natulungan dyan sa area ng Tacloban. So, yan. Anyway, ang bilis ng oras natin. Dito na muna tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Okay, para sa pangangailangan nyo ng aming mga products, bumisita lang sa CMD Centers in Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. CMD Office at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Sa Farmasya ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital, Barangay Talobatib. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalani, Paracale. Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang mga CMD Center at 36A Barley Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorchway Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma. San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maisuran, Karamoran, Catanduanes. Ma'am Salvi Cabal, si Amdisaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, near Power Zone Gasoline Station. Sa Masbate, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Ma'am Aida Amor Sarillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City.
Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Cheryl Lozano Apuli, kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika sa Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adovis Kasiguran in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Center at Second Floor, Center Point Building, at Top 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Saki Center at AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7. Poblacion, Bakakay. At CMD Center at Unit 4, Building B, Porok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia at Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Porok 4, Lidong, Santo Domingo, Albay. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa Second District of Albay, syempre yung aking center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Stores, Centro, Raporapo. Emilia Lianeta, Mancao, Raporapo. Rafael Esquilador, Burok-Burokan, Raporapo. Joan Serrano, Bagabawan, Raporapo. Toy Dahak, Toy Chen General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Joy Sil Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1 EM Subayo, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery and at Market Site, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Sarti Commercial, Market Site, Daraga. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Porok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Porok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig. CMD Office at second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red,
Liguan, Rapo-Rapo, Calius Bakery, in front, Barangay Hall ng Humapon, Legazpi. Ma'am Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi City. 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw Libon, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig Albay, Rexay Sardenya, Sardenyas Store beside LBC Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas Albay, Uchapay Water Station, Bichara Arcade, Polangi, CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Polangi at CMD Office, 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Ma'am Nea Pasiños, San Francisco, Ginubatan, in front, Tria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Ayan, at meron dyan na dagdag sa area ng, Ginubatan. Oo, si Florentina Palacio and Ma'am Lydia Mayores sa Purokto, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Okay? So, ulitin ko lang doon sa mga mga nag-attend ng ating ginawang regional convention. Opo. Oo. Pwede nyo pang habol. Kung hindi pa kayo nakabili ng ating promo, hanggang Thursday po, pwede nyong bilhin yung promo. Yung 65 ml, CMD, the CBF, the CR Juice, magiging 3+1 po yan sa inyo. O, syempre, kung member ka, member's price. Kung hindi ka member, retail price. Kaya take advantage po, ha? Huwag niyong sayangin. Hanggang Thursday lang po. Okay? So, ayan, ubos na yung ating oras sa mga listeners natin. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Hindi lang yung health ninyo, kasama po ang kabuhayan. We need retailers, we need distributors, we need business partners. Oo, aralin nyo lang at gawin at pwede makatulong sa inyo. Hello kay Ma'am Mirna Oringo, Navera and Ma'am Maria Josefina Del Rio. Oo, hello po sa inyong lahat. Okay? Sa mga taga-Daet, sa mga malalapit po dyan, ng mga bayan sa Daet, Camarines Norte, libre po kayo magpa-health, yung free health consultation po sa CMD Center in Daet, dyan sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo na po. Opo, punta na lang po kayo. So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. So, sa inyong lahat, maraming salamat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.